Ayan mga guys, gapang muna tayo sa ilalim. Ay, gawa ng truck. Pagawa muna, pagawa. Gajag tayo ng kimpin. Kailangan sintro yung jack. Pag hindi sintro, disgrasya. Pwede mo na. Kailangan mo natin sa... Kaya tayo, kape, pero hindi na ako bukas. Ah, yeah. Kimpin ang sira. Gapang muna tayo, gapang. Ang hirap na naman sakyan ng gabi. Diretso sa inyo. Hindi ba kamasok na service? May sikat lang kami eh. Sikat. Ay, Sikat lang eh. Kailangan sa tuwan na rin araw ng mga ah. Kung gusto mo, ikaw na lang mag-drive. Babalik. Loko, di mo alam. Gago, tandaan mo yung daan. Natantay ka buyaw. Kung pabalik ako ng kabuyaw, kung ka lang. Kabuyaw. Oo, tayo. May daan. Bigat. Pre! Kailangan angat yung gulong. Lak! Boy, di ba yung malakas ang ano? What? Ha? Ha? Ito ba wala? Sabi, Yan na yan. no? Ito ka nga. Ikaw magalo. Ikaw magalo. Bearing. Ha? Bearing. Meron yan? Ikaw. Bearing. Luwag eh.